Merienda po tayo. Wala pa. Kakain na. May tao na raw. Tignan kami din kasi. Ito na ang butos to. Hello po. Dahil kanina. Hello. Ayaw kanina. Yeah, may viewers na tayo. Yes. Manok pa. Manok. Ano po yung kuya buhay? May kuwan pa? Andyan mo pa? Magkano kung dito? Breast ba? Breast? Breast weight. Ang atay 180. Atay pati. Magkano bili mo doon? Hello po. 6 ka na kagad. 16. Mayroon pa po kami stock kuya. Pag ano po, Pag naubos na po. kasi nga maligit kami kahapon. Kahapon. Ito lang pa yung price pa. One month yung bago. Kasi yung price namin. Yan na oh, meron na nag-bond. Kamusta mga kapatid? Okay lang po. Okay lang po. Ano po? Nagdala po. Kasi kakapaling kilang kumamo. Wala pong paglagyan. Pagbuhay. Pagbuhay. Masurod na bili ko nga doon sa breast ko. 190 na lang din. Breast yung puro breast yung. What's up, what's up? Maulan na nga po mga ka-dragon. Ayan, mga oily na. Kaya nga. Nagutom na. Nagutom na nag-alirenda na tuloy. Hi, BF. Ano sa kayo? Watching for Vancouver. Hello ay, sa atin may load oh. Hello po. Pasok na nga dyan. Walang load yan. Magdalawa ka dyan. O kapangit itong sa ito. Dalawa kang pa. Ako po, ilang 30 plus po. Basta kayo na po mag-plan. Plus. Magulong card dyan. Ano po kalimang piso? Sa cellphone ka? Ay, sa cellphone ko. Hindi nga ako mag-plan. May call ako dyan. 20. Gabi na ako mag-call. Tonight? 4%. Ay, 20 na. 20%. Ito na dyan ka na eh. Nawawala nga agad. Pag magaling na yun, bitago na ba? Ha? Luma? Ayun na, magbasa ka ng tiligaya. Matako ko lang da. Kita ko. Puro ay bag. Yan o. Ilang taon na si Gigi? 30 plus. Hey, what's up mga kadrog? What's up din ako. Hey, what's up mga kadrog? Basta kayong lahat dyan. Bagay, Ha? inyo. Ay, hindi ko na ano. Nawala bigla. Dapat laging happy. Yan, dapat daw laging happy. Hey, happy. Go lucky. Dapat lagi daw happy. Ayan, thank you so much po. Hello sa ating 20 viewers. Hello po. Kumusta na kayong lahat, mga ka-dragon? Ano muna tayo ngayon? Live. Alive. Habang nag-aantay ng customer, yan o. Bagay na bagay sa inyong team ang t-shirt ni Madonna. Dapat laging happy. Choose happiness. Ano yung pamain po kay Gigi? Ano Shout yung out pamain? mga ka-dragon from Jeddah. Hello po! Kamusta kayo Kamusta dyan po? sa Jeddah? Calling. Dito.
Later. Later. Oh, Next. Later. later. Live. Play natin. Para Hello guys, shout out from Cornwall and England. England. Yan. Hello po sa kay ma'am. Kay Guns ma'am. Ano yun? Link ko na Yan sa o. Ay, namin. Hello po sa ating 27 viewers. Magandang hapon. Nakulan na magandang gabi. Gabi. Madaling araw. Sa pang Clareta. Pang Bansa. Pampasiglang bilang daw ka eh. Malan ka no? Oo. Paro G. Piliga dito ko nga ako. Oo, nagpanaya. Oh, 1,000 daw ulit kay Gaya. Kayo. Sir Gaya, amay. Nag-sayo ka daw. Para ano ka na. Karot, pangit din. Mag-sayo ka na. Kayo lahat eh. Ako ikaw na. Dalaw kayo natin pasing. Sana ka tinawag ako natin kasagutan ako ha. Girl, ang dami mong girl. Girl. Yan yan. Sana, yan ting. Nakadamdam lang pa. Ay, ba't na wala? Sir Gayen, thank you. Ingat ka po dyan. Wish we can visit your shop one day. Yes. Hopefully, matikman niyo yung aming mga luto dito. Matikman niyo ang Sarap ang pangmalakasan. Sarap ni Ma'am Madonna. Ma'am Madonna, ito. Yan, pasahan mo, hindi namin nabasa yung bagan. Tapay. Sin-order. Hindi ako nag-order kay Tapay na. Yung kung kay Tapay. Naman. Tayo na itong pagkita mo tatay. Ayaw man sa bali man. Bali mo, masakit ng hino na. Di mo lang yun. Customer. Baka umaya. Bilisan mo din. Dinuguan? Wala ko. Isip daw tayo. Ilan? How much? Sa order Alam na. na this. Alam na? Okay, no order. Dinugulan eh. Yan, shout out po kay Ma'am Grace Kapa, watching from Vancouver. Hello po. Ma'am Grace Kapa. Shout out po sa mga taga Barangay Santa Lucia, Sablayan from Comwalk, England. Yan, hello po sa mga taga Sablayan. Nakaraang din, galing kami dyan sa Di ko sa pagalan. ay, Santa Lucia, Sablayan. Naka... Kailangan medyo. Hello po, pa-shoutout po Largo Family from QC. Yan. Hello po sa Largo Family dyan sa Quezon City. Kamusta po dyan sa Quezon City? Ilang taon na ba si Jigit? 34. Sweet 34. Hey, what's up? Na ka-BFL from Joel Latona. What's up? Ay, what's up? At bagay na bagay sa inyong team ang t-shirt ni Madonna. Dapat lagi happy. Choose happiness. From Jen Mendoza. Ayan. Shout out kay Travel Vlog from Jeddah. Hello po. Ano yun? Pamain po kayo dito. Kaya nga, baka pamaon. Kain. 33 na po ako. Ayan. Hello sa ating 30 viewers. Hello po kay Ma'am Carmela de la Cruz from Caloocan City. Gusto kay John sa Caloocan. Ano kalit mo? Kalit-lit. Hello po. Ayan. Maulang hapon mga idol from Belterra. Ayan. Marami na rin nag-milk tea.
Nakailang ko na tayo. Shoutout kay Sir Robert Bacani from Taiwan. Hello po! Brian Hello din po kay Joy Bensus at kay Marenas Gabriel. Shoutout kay Sir Rolando Segundo. Yan, hello po kabagi. Nagbili naman yung sisig kay Ganda. Tapos natin, ito kaya alam. Tatlo ba yan? Kasi ginagawin po. Wow, malamig na daw. Karakot ko yung sabi. Kaya nga de. Pabor de. Kasi kaya alam. Alam na. Dito. Tingnan mo dyan. Alam mo ako, hindi ko ba kilala. Sa itong sa sabi Hindi, niya. may ari ng wifi. Kaya, Ay, alam. kaya puro nagko-consume ko. Sabi niya, ano yun? Ano kanya pala yun? Okay lang yun. Yung gusto mo ng tipo ang sisig. Ngayon malakas yung wifi niya. Ako, karap ako. Karap ako. Sa Auntie Ligaya po ang pwedeng ligawan lang. At si Auntie Pasin. Kaya, so Ang takot sa ulan niya. Lagay mo sa siya. Gano'n sa payo? Baka mamatay na yan. Ay, sa bawal ka na yun. Ano ba ni Kuya? Hindi. Ano po sabihin? Magbalik ko lang siguro yung sinabi. Magkakaray kami ng kambing mamaya for tomorrow. Nga, dapat maano na yan. Hindi, dapat nasin mo lang na ngayon para matulungan natin sila mag-gayot ng pangkinaya. Hindi kahit ano, bukas na lang yun. Dito nga sana sila matulong. Kung sinipag yung si Kuya dyan, di magpunta. Pag sinipag, saka baliktarahan. Gusto na si Jay. Kuya, bukas na lang madaling araw. Kaya, Okay naman na po siya, parang palabas. para makapunta tayo dito din ba? Kumusta sa ating 32? 32 viewers. Yan, maulan din ba dyan sa inyong mga lugar? Nakakabenta pa rin tayo po dyan. Yung iba, natabat ng lumabas. Yung mga karaniwang bumibili sa amin, yung mga dumadaan, mga kamotor, Yung mga doon, nakapasyal doon. Kanina puro take out sila ng mga corn. Pag nakikita nila to, minto na sila. So, sana sa mga susunod na mas malaki pa yung ating magbibigyan. Natuloy-tuloy. Dapat hindi siya makababa. Ay, hindi siya hindi yung mga katulad kasi ng ibang negosyo. Ano, Yun niya nga, ladies, nakakota ba kayo today? From Eileen Grace Sanchez. Kung hindi pa po kami umuwi, hindi pa kami nakapunta. Wala pa nga po, kaya po, medyo sa, okay lang yun. Kasi Sunday na yun. Oo. Mahina talaga pag Saturday, Sunday kasi walang estudyante. Ang nabibentahan lang namin is yung mga dumadaan dito. Kaya next week, ano Yung Saturday, sinubukan lang namin hanggang Sunday kung Kung makagawa siya. okay naman, pero hindi siya ganun ka dami. Katulad ng may pasok. Oo, Lunes hanggang Biyernes. Marami pa rin bumibili, pero hindi siya ganun. So gagawin na namin ay Monday to Saturday na lang. Bawi, bukas po Pahinga kami ng Sunday. Kaya dinamihan namin yung isa namin na chicken pastil. Kasi halos nakatulog na kakahinga. Naabutan pa namin tayo, nagahimay pa rin eh. Ginuting. Pag alis namin, nagahimay. Pagdating namin, nagahimay. Good afternoon, Team DFL. Pa-shoutout naman husband ko, Vince. Kamusta na si Chubby? Yan, okay na po si Chacha dito. Shoutout kay Sir Vince Chua. Hello po! From Mary Rose. Hello po. Pauwi si JD. Nagalito na yung mga polar ball ko. Uwi na si JD. JD. Nagalito na yung mga polar ball ko. Dati wala akong ganito. Okay naman dapat.
Si JD ah. Pauwi na ang baby. Ay, birthday, magaling ka na pala. Magaling ka na baga. Magaling na. Rita, magaling na pala si Jude. Yan. Ito sa ating 36 viewers. Hello everyone, bawi na lang ulit. God bless you all from Emilia de Mesa. Pero talaga, syempre hindi ano. Hindi everyday ay wala kayo na mga Hindi everyday. Pa-shoutout po kay ate at pa-shoutout po kay Ay, dito. Hello, Peng, Gigi Joel at po senior from Rodolfo. Ay, may buyer pa. Hello. Ikaw nga din, napangangat ka ng gabi. Nakangiti pa ka mo. Wala ka dito. Ha? Nakangiti ka. Oh. Sana mag-vlog kayo ng step by step na procedure ng pagluto ng kilayan ni Chef Madonna. Mukhang masarap na. Sarap na talaga siya. Mga susunod po. Madali lang naman po yun. Napakasimple lang. Kayang-kaya mo. Suka, patis, paminta. Hindi, ang ano kasi, ang kaibahan kasi nung niluluto namin, fresh yung karne, bagong patay. Iba yung lasa ng bagong patay. Mga frozen. Eh, parang ano pa nga yung na-frozen eh, parang hindi makaganda ang na-frozen. Parang basta, hindi siya yung ganun kasarap sa bagong patay. Tsaka malambot yung karne dyan. Yung iba kasi, yung nabibili sa palengke, yung ibang nabibili ay Ah? tan. Pero, matitigas na yung karne. Uulan na kakabsat. Ingat kayo dyan. Parang ano na, parang hindi na itutukulan. Laili po, ikaw nga rin lang kayo yung pambigay sa mga ito. Dito na lang oh. Doon sa mga ito. Hanggang sa mga ito. Doon na sa mga babae na rin yan. Parang, iba ba? Sa mga ito. Natanggal na rin yung house. Kaya sa nagayak doon, doon na sa mga ito. Look na yung ito. Yan, shout out po sa anak ni Sir Rodolfo Flores, si Brian Henky Flores. Hello po. Yan, shout out na sa Brian, yan. Nakalimutan ko pala kanina ng pamparalan. Brian, thank you. Para nakapagpo tayo. Okay. Hindi pa ako sa bahay. Eh, bakit may tag ba tayo? Anak yun? Musta na po? Kuya. Lahat kami kuya. Always po yan. Bukas kaya mag-uniform tayo dito. Dapat po tayo sa picture nito. Kami lang ng uniform. Picture tayo dito.
Stacy, kay Sheila Vlog Hong Kong, kay Sheila Espanyola, dyan sa Hello po, Sheila Espanyola. Solid supporter ng Team DFL. Sa Kalawang Kulikaya. Ito po, mabuti naman po. Kayo din po, ingat po. Po. Thank you, sis Sheila. Ingat ka dyan sa Hong Kong. Agad! Minulog din siguro sa may bubong. Saka dito po. Ha? Sa bubong din po. Sa may DFL, musta na kayo? Di ba kayo napapagod? Ingat lagi kayo. Okay. Parang lamig na po yung katawan namin. Actually, ngayon namin nararamdaman yung pagod. Masarap na pag walang customer. Oo. Oo, sa totoo. Pero pag marami kang ginagawa, hindi mo pagod nila. Masarap na matulog pag pagod ka. Masarap matulog pag pagod. Talagang hapda. Dati ang tulog mo ngayon, napakaga. Pero masabi ko siya, hindi ko na alam na nag-flight shift na katulog ako. Shout out kay Ma'am Angelita Tahanlani. Hello po, kamusta po dyan? Maulang hapon. Hello po sa ating 46 viewers. Ano lang guys, magla-live lang tayo hanggang Nakatulog na 5:56. tapusin lang natin yung naka 30 minutes tayo. Arriba, arriba, arriba. Magkape ako eh. Ay, kada pala tayo. Kada na tayo. Eh. Kada pala tayo. Hindi na maarap. At wala daw siya ikamit. Baka ay yung nandun lang sa kuha ng nilaban niya, pati sa kanta. Baka kala niya yung nanubahin natin. Hindi na lang, ang parewa. Sabi sa kanta. Hindi na magkasa, binaba na namin iba. Ibig sabihin, iba pa doon sa may labas yun sa may bumba? Oo. Hindi, may dito sa mga iba naman. Oo, Oo eh. So, ayan na, ka-dragon, dahil tulog na ang makaramihan. Pero, ano pa, magre-ready na rin kami. Thank you po sa mga nag-join sa ating live. Bye po! Bira-birada ng mundo ka. Bira-bira.